Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series about GeoGebra, no? And sa video na to, ang gagawin natin is mag-aaral tayo ng panibagong tool, no? Yung rotate around point tool, no? And aside from that, gagamit tayo dito ng slider katulad ng mga ginagamit natin from the previous video, no? So, alisin muna natin itong algebra view, no? Kasi hindi pa natin to kailangan as of now. Pero later, ibabalik natin yan. Okay, so and then i-center natin itong ating axis, no? So, ang gagawin natin is gagawa tayo ng triangle na kung saan yung mga coordinates niya ay nasa intersection ng grid, no? For example, ang unang point natin, for example, ang P equals to 1, no? 1, 2, for example. So, ganyan mag-plot ng point, no? Kung hindi nyo pa panood yung previous video, the name of the point and then the equal sign and then the coordinates, no? Okay, so, enter nyo lang. Para ma-display yung kanya label, right-click nyo lang and then show label, no? And then another point, I want it to be Q, for example, 4, 3. 4, 3, no? And, of course, pwede natin gamitin yung point tool. No? So, ko lang kayong turuan paano mag-plot. So, for example, 5, negative 1. No? Okay. So, right-click lang natin yan. And then, show label. Then, right-click and then show label. Gusto natin to gawing R. So, rename. And then R. Okay. And then we use the polygon tool to draw the polygon triangle. So polygon tool, P, Q, R. Kinlik ko yung tatlong yun and then back to P. So kinlik ko yung P, kinlik ko yung Q, kinlik ko yung R, and then kinlik ulit yung P. No, para ma-close yung polygon. Next, I want to create a slider, an angle slider. So, yung slider tool and then click ko lang sa graphics view. And then I want it to be an angle slider from 0 to 360 degrees. Pero ang increment niya ay 90. Bakit 90? Kasi gusto ko lang makita ano ba yung nangyayari doon sa triangle, sa coordinates ng triangle pag ni-rotate mo ng 90 degrees, 180 degrees, 270 degrees, and 360 degrees. No? Okay. So, kung makikita nyo, pag minove natin yung slider, no? Okay, so, multiples of 90 na yan. No? Okay. Next, I want to draw my rotation, center of rotation ko, no? Gusto kong letter O. Pag nag-type pala kayo ng O, automatic, ipa-plot niya yun sa origin, no? So, hindi nyo na kailangan equal 0, 0, no? So, enter nyo na lang. Parang ginawa ng default ng GeoGebra yung letter O na point dun sa center ng, o sa origin, no? But of course, you can change the name if you want, no? Okay, next, ano nang gagawin ko? I want to rotate this triangle about O, alpha degrees, counterclockwise. No? So, gusto ko mag-rotate to whatever the measure of the angle here. No? Halimbawa, pag nilagay ko sa alpha equals 90 degrees, maro-rotate itong triangle na to around or about O, 90 degrees counterclockwise. So, dito siya pupunta. Okay? Try natin yan. Paano natin yan gagawin? So, click natin tong tool na to and then we choose rotate around a point, no? And then i-right-click natin, hindi right-click, but i-click natin yung polygon. Kung ano man yung gusto natin i-rotate. I-click natin yung center of rotation, no? Of course, gusto natin counterclockwise, sabi ko kanina, no? But of course, you can choose clockwise if you want. And then I want the angle to be, yun nandito yung pangalan ng angle mo, which is alpha. And then, i-okay mo lang. So, nakikita nyo?
Yung rotation, nirotate na niya. Okay? Paano pag nirotate mo siya ng yan, 180 degrees. Then bumalik siya pag 360, bumalik siya sa original position niya, no? Now, yan ngayon, ganyan, no? The exploration na pwede natin gawin dito, no? Litan kaya natin yung triangle. So, kulitan yung triangle. Nakikita siya pag nirotate natin. Okay? Pa rin siya kita. But anyway, ano kaya yung mga relationship ng mga coordinates ng points? No? So, pwede nating tignan yung mga coordinates point using the algebra view, no? So, hindi nyo nakikita dito, pero sa menu bar, i-click nyo lang yung view, no? And then algebra. No? Sa menu bar yun yung may file, edit, view, options, etc. Hindi siya nakikita dito kasi Mac yung ginagamit ko. And hindi naka-maximize yung window. So, ano nangyayari dun sa mga points, no? For example, anong nangyayari? Anong relationship ng mga coordinates ng mga points kung nirotate ko siya ng 180 degrees? For example, yung P. Ano ang coordinates ng P dito? 1, 1, di ba? Tapos naging negative 1, negative siya. Negative 1, negative 1 siya. So, may relationship kaya. Yung Q naging 4. 4 to yung original, di ba? Yung Q. Pero dito naging negative 4, negative 2. Next, yung 5, negative 1, naging negative 5, 1. So, may napapansin ba kayo? Okay, ang observation dyan is pag nirotate mo ang isang point, no? 180 degrees, nagbabago yung signs ng both na coordinates niya. So, pag positive 1, naging negative 1, negative 1. Parehong positive, parehong negative. Ito naman, positive, negative. Yung opposite ng positive dito, naging negative, di ba? Kasi 5 naging negative 5. Tapos yung opposite, yung ng negative 1 naging 1. So, pag nirotate mo ang point, no, ng 180 degrees, magbabago yung signs ng kanyang mga coordinates. So, pag negative yung coordinate niya, magiging positive. Pag positive, magiging negative. Okay? So, gusto kong i-explore ninyo. Hindi ko na isa-isahin. No? Paano naman pag nirotate mo lang na 90 degrees? Ano kaya yung mga relationships ng mga coordinates? Paano naman pag 270 degrees? Okay? So, that will remain for you to explore. No? Kayo na bahala mag-explore niyan. Magandang mga conjectures natin dyan. At pwede nyong, kung kayo teacher at nagtuturo kayo ng transformation sa college, then I think this is one good activity. No? Although I think kasama din ito sa K-12 curriculum. I'm not sure no, kung kasama siya. But I think kung hindi man, this is a good enrichment activity. No? Okay, I hope meron kayo natutunan. Just a brief recap. Dito sa ating tutorial na ito, gumamit tayo ng angle slider. Natuto tayo gumamit ng angle slider. Natuto tayo mag-plot ng points. And then, natuto rin tayo mag-reflect. Sorry, not reflect, but rotate. Medyo nabubulol na ako at ako'y inaantok na. Hindi ko na alam kung ano yung mga sinasabi ko. But mathematically, they are correct. So, I hope meron kayo natutunan sa video na to. So, kayo invite sa zip9.com yung ating website at syempre yung ating YouTube channel. No? Maganda mag-subscribe kayo kasi marami pa tayong pag-aaralan. Hindi lang math, kundi nag-aaral din tayo ng mga software dito kagaya nito GeoGebra. But as of this recording, we have already more than 680 tutorial videos. So, aral-aral tayo. Maraming salamat. See you in the next tutorial.